lalim. Nakatungo sa pintana sa inyong pansinde. Naghihintay ng imalawag kang... Hello, what's up mga bossing? Good morning, good morning. Ito nga mga bossing. Yan. Time check, 6 a.m. May lakad tayo ngayon. Soloista tayo ngayon mga bossing. Hanap tayo pagkakakitaan. So, on the way tayo sa train station ngayon. Pupunta tayo sa hindi naman pinakataas, mataas. On the way tayo mga bossing sa taas ng Tokyo. Nasa 100 kilometers ang layo from here sa Ginza. So, yun mga bossing, tara sama kayo sa akin. Let's go. Mga bossing, makikita nyo na wala pang katao-tao. Sobrang aga, pero maaga ang araw dito 4:30 lang may liwanag na. So 6 a.m. ngayon sakto. Ayos na ayos. Maluwag yung train station, no? Guys, this is our 9th day dito sa Japan, no? Makita nyo sobrang linis ng daan, no? Wala pang katao-tao. Mga bossing, tatay na ang ating train station. So doon tayo, malayo-layo pa sa letter M. Wala akong tao po. So yan mga bossing, bibili tayong ticket dahil yung train pass natin hindi abot dun sa pupuntahan natin. Tara mga boss, let's go. So yan mga bossing, dito na tayo sa train na kailangan natin sakyan. Tara mga bossing, let's go. So mga bossing, ito na yung train na sasakyan natin, bagong bago yun mga bossing. Tara, pasok tayo. Uy, parang aeroplano. Tagal-tagal biyahe natin. Saan ba tayo? Saan tayo? Gusto ko yung sa dalawahan lang. Reserve to so yon mga bossing, after 40 minutes na travel, dumating na rin tayo sa Oyama. Nag-aantay sa atin sa baba, so yung susundo sa atin, shoutout kay brother. Yes, yung mga brother natin. Let's go. So mga bossing, kain. Sarap. Let's go. So yung mga bossing, kasama natin sila.
bossing, oh. Pang series ng baterya. Service nila. Ayan guys, oh. Tayo sa ref van. No? Ref van. Tingin tayo. Yung mga bossing, gulong ang makina. No? Tingin tayo ng ano, kalakal. So yun mga bossing, kakain muna tayo, no? Dito tayo sa kantin. Ayan. Daming tao. Grabe yung auction dito, sobrang laki. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya kung anong magiging resulta, no? So yan, nakakain mga bossing. Ayan guys, so libre tayo. Libre tayo ni Uncle sama. Yan. So, mamaya punta tayo sa restaurant nila. No? Doon matitikman talaga yung authentic na dish nila. So, yun. Tara mga bossing, kain. Japan. Grabe guys. Tas lang kumain. Sobrang busog. Napakasarap. Talaga naman. Ayan, Calabrada. Thank you boss. Oh. Sobrang sarap talaga. Wala akong masabi. So tara mga bossing. Ayan, Desidera. Authentic Pakistan restaurant. Number 1. Thank you so much boss. Thank you. Mga bossing, oh. Puro motor. Kasa ng motor yan. Guys, pupunta tayo sa Up Garage. Sa kabila. So yun mga bossing, dito tayo sa Up Garage. Yan ha, tara pasok. So guys, Mags. Nakita niyo boss, oh. Ano po? 1,000. Ano tayo guys? Sakto lang yung laki nito mga bossing, no? Pero buti naka-try pa rin tayo pumunta. Thank you na brother, no? And guys, mga urig-urig dun. Mamaya titingin tayo. Ikot muna tayo sa mabilis dito. Nakisuyo lang tayo, sumaglit. Pinagbigyan tayo. Momo. Aprep ko to. Ganda. Pakata.
Mga lights, oh. Upuan, no? Honda full cover. Spacer. Oops. Ito lang guys, titingin lang ako. Yung guys, oh. Mga coil over, tsaka coil spring. Mga spring. Dito mga exhaust. Ito, ang 86, oh. Rosso modelo. Jimny. So, yon mga bossing. Ito nga pala nabili natin. PCD 100 5100 na broken na 8.5 by 9.5, no. Masaya na naman kotse natin ito, mga bossing. Oh, mayroon pa nga akong isang gusto eh. Nice. Ito sana pangarap ko sa pickup, oh. Siya sa hinahanap ko. 19 na 10.9 tsaka 10 114. Oh, grabe. So ito nga guys, ginawa natin to SR7, ito SR6. Yun SR7 na classic eh. Kaso magkaiba eh. Oh. Pagka nagkapera, bibili na tayo ng Cabares. Hindi nagkapera eh, no? Tama talaga may pera eh. Sakto lang, maliit lang tong half garage mga bossing. Pero buti may nabili tayo, no? The real auto world here in Japan. So, patayan na Prius, more on hybrid cars. Oh. Import in Mongolia. Customer was Mongolia. Ito, no? Pagka nauso na sa atin ng hybrid, ako lang i-chat nyo, alam nyo na ha. Oh, sangmalmal na wiring. Oh, diba? Grabe. Kakatayin tapos papasok lahat ganyan, tapos lalagay sa container, no? So, ito nga mga bossing, ito nga pala yung Arai factory. Dito lahat ginagawa ng Arai sa Japan. Dito yan sa Saitama, no? Ito yung main factory ng Arai helmets.
So, yun mga bossing, nandito na ulit tayo sa train. So, yun, sobrang solid ng araw ngayon, grabe. Lalong-lalo na shoutout sa mga boss natin, brother nating Pakistani. Sila Sudlip, sila Osama, at si boss, pinaka-boss, yun, shoutout sa inyo. At sa mga nakilala ko pa na Pakistani, sobrang babait nyo talaga sa mga Pinoy. So solid, thank you so much sa pagtanggap sa akin, pagsama sa akin kung saan ko gusto, kung ano gusto kong kainin, lahat sinagot nyo. Maraming salamat mga bossing, thank you brother. Till next time mga bossing, no? So yun, sobrang nag-enjoy talaga ako. Isa sa mga pangarap ko makapunta ng auction, no, dito sa Japan. At napagbigyan tayo. Yun nga lang, birthday ni Mami. Siguro babawi na lang tayo sa Pinas. So yun, habol ako. Medyo maliwanag pa naman. Habol tayo for the dinner. Sana yun, may maabutan tayong bukas sa Ginza. Kahit hindi sa Ginza, maaga pa naman, no? Time check 6:30, no? So yun mga bossing, salamat sa panonood mga bossing. Sana nag-enjoy kayo sa mga vlog ko. Mga kahit hindi ako ganun nagpapakita kasi ako gusto ko lang naman ma-share sa inyo kung ano yung experience dito, kung ano yung mga pwede ma-experience mga bossing. So yun, di na kailangan ng mukha ko para, 'di ba? So yun lang mga boss, sana may mga natutunan din ako, kayo may natutunan din ako. Talagang everyday may natutunan ako sa bawat gising ko, sa bawat, 'di ba, yung kultura dito, kung paano lahat. So yun, lagi tayo may natututunan. So kaya gustong gusto ko tong Japan na to kahit ilang beses na ako nakabalik dito. Tapos salamat at this time nabigyan na tayo ng multiple entry, no. So yun mga bossing, sana talaga nag-enjoy kayo. Please guys, support my YouTube channel, no. Pa-subscribe naman sa YouTube channel ko para meron pa tayong mga gantong klaseng video, no. So maraming salamat sa suporta nyo, no. So yun mga bossing, peace out. Kaya nga. Copyright taxi. Okay. I need to rate it. Because it's raining. Huh? It's raining today. I want me to play outside.